Kuha tayo ng ano, ng module ni Mimi sa school niya. Tara, samahan kami. Saan on the way sa school ni Mimi. Kukumute lang kami guys. Punta sa school niya. Kukumute lang ito, tricycle kami. Ayan, papuntang school niya. Paborito namin Goldilocks. Malapit na tayo guys. May Jollibee kami dito. May manginasal kami dito. Ayan. Ayan, dyan na kami. Dito na kami guys. So, ito na. Papasok na tayo. Ang video na ba? Tingin ka, munti ka na mahagip na naman. Nasabihan ka na eh. Ang dami ng tao. Nandito na tayo. Ito yung school ni Ate Mimi. Kuha kaming module. Pakita mo yung outfit mo. Yan, si Ate Yam Yam. Tapos siya kanina. Kuha ng module. Nandun na kayo yung teacher mo? Mami? Nandun na kayo yung teacher mo? Yung sabi niya kanina kasi matatraffic daw siya eh. Pabaksin na ako dito. Dito kayo dyan. Dyan na yung vaccination site namin. Kasi hindi ko naman nagpapabaksin. Ganda ni Ate Yam Yam, oh. Yan ang outfit ni Ate Yam Yam ngayon. Pang summer. Summer. Yan kay Ate Mimi, pang summer din. Yung ganda ni Putot, oh. Sana all. Uli dito may mga mingming na pinakain natin. Ayun, oh. Yan siya, mingming pala, oh. Mingming! Ay! Apo grabe, ah. Wala akong kat ko dala. Nagreklamo pa. Hindi ba ibang mga kulay yung pinakain na nakaraan dito? Ayun pa yung tata. Ito yun, oh. Ming! Hindi ba nga maliliit pinakaraan eh? Ming! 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 Ang ganda ng ano niya. Ay, uy, anak na naman. Ming! Cute naman ang anak mo, Ming. Bakit? Picture din lang kita. So, nangadala tayo yung cat food. Nangadala tayo yung dala. Apo, grabe, ang cute-cute naman. Para si ganda. Yung mata na iba yung kulay. Para si ganda, oh. Ang cute. Si Ma'am Blessy. Ma'am Blessy, Corpin. Ito yung packet sa second floor yung room niya. Oh. Nakakita ako. Ayan, dahil nyo na bukas yung ano, all bigger, i-wait daw. Mama, bukas tayo na lang. Thank you, magmamadali na. Cassiopeia.
Ano nila? Uy, kanina na kan? Kailangan ka na ba? Eh, yun. Tapos mga kami na, may request pa rin yung 5. Yung before na sabi nyo, right? Yung 5, 6, 7, 8, kumakalala dito. Kumakalala dito sa tabi mo. Tingnan na yung mga tabi mo. O, kumakalala dito ng balisang kopya. Para ano, arali mo ng 8 na yan. Okay na? Okay. Ano na lang yun? Ano yan? Ay, dapat mo ibalik sa business. Hindi mo ibalik stepmother ka, ikaw na yung nanay. Kasi magkahawig kayo sa buhok pa lang kung magkakatalikod. Eh, paano mo anong ginagamit ko yun? Yung suot niya ako bibili kong gamit, gano'n din sa kanila. Sa buhok ko, gano'n ng buhok. Eh, pare-pareho. Hawig pa kayo, pati yung ano ng ano, hubog ng mga ano. Kuya, asan na yung ano, nakakuha ba yung dalawang yun? Kuha sila? Oo, bahala sila, sinabihan ko sila. Kasi tatakit tayo na. Apo. Kasi siya, wag lang siya rin yung lupa. Ay, kailangan ko yung form. Pero kung kailangan na ako yung makakain ko na gabi pa, Ay, wag na lang, bumili. Ay, anong buwan na magagastos pa eh. Magbibili na naman ng uniform sa grade 7. Buti sana kung magbanyan na lang siya. Kung may face-to-face na. Kasi ilang buwan na lang natin. Kung may naman, di kayo pwede. Kung wala naman, kaysa magpatawid, hindi na Yan, kumuha kami ng module ni Madam Mimi. Ilang module mo, Tots? 4. 4 na piraso? Week ano? Week 5. Week 6. Week 7. Tapos week 8. Wow. Yung bunga ng langka, oh. Teo, kilala mo yung langka? Ang daming. Ang daming Lima pala bunga. module ko tayo. Isa na sa Google Drive. Eh, sabi ng teacher mo? Oo. Ganda. So, yan guys. Tapos na kami kumuha ng module. Punta kami ng, ano, ng palengke. Nag-check, tingin-tingin tayo ng ukay-ukay. So, yan guys. Kami sa ukay-ukay. Para mga tao dito hindi na nag-ano eh. Hindi nagpe-face mask. So, ayun mga palangga, tapos na kami. Bumili ako sa ano, sa ukay-ukay ng 2 shorts. Hindi ko na pinakita. Yan, pauwi na kami ngayon. Naglakad na lang kami pauwi. Kasi kinain na namin ang aming pumasahe. Nalibre kami na ate ng palamig. Ganda-ganda, oh. Lord. May lakad pa mga palangga. Yeah. Hindi na tayo dadaan sa showin natin kasi medyo busy na. Bisa may ano na. Nakakahingal. Grabe kasing init mga palangga. Kaya diretso na tayo. Walang tao sa bahay. Puto, anong ginagawa mo? Ang ginagawa, ang ganda-ganda, oh. Kami hindi nakaliptin, siya nagliptin. Wow. Ganda, oh. Wag. Hey, picture. Hindi.
Ano talaga pag gumagalang lubos? Yun guys. Malapit na kaming makauwi. Grabing init. Summer na, summer na. Kaya huwag kayo kalimutan uminom ng tubig. Sobra, grabing init. Chuchu! Kaya kita ko nga eh. So, ang ganda niya sa person. Ang ganda niya manamit. Pagpunta ko ganun. Yan. Pangit talaga girl na lakad mo girl. Nakikita talaga girl. Nakikita yung lakad mo. Yeah. Hello. Ito na kami sa bahay. Grabing init. Na kami sa bahay guys. Ito yung mga namimiss. Matabilis lang naman kami. Oh my god. Oh my god. Kakauwi na. Wala nga isang oras kami nawala. Tara na sa bahay, tara na. Grabe naman. Oh my god. Pati yung surut-surut namin. Oh my god. Oh my god, palawin mo. Ngayon, dilim. Sana yung surut-surut ko. Oh my god. Oh my god. Ay, surut. Oh, surut ko. Oh my god. Yan yung surut ko. Abo, sino yan? Si Moms ba yan? Abo, ay no, kamot. No. Oh no. Abo. Oh my god, magkikira yung surut-surut ko. Oh my god. Magkakamot ko talaga. Magkakamot talaga. Abo, yung mukha niya, abo. Kinalat niya din mukha niya. Abo. Saan galing yung face mask ko na to? Kitang-kita niyo sa video yung dinidikit, kinukudkod niya yung mukha niya. Abo, nagdidila yung pututoy. Tingin. Go! Tingin. Abo. Abo. Oh my god. Abo. Oh my god. Abo. Miss na miss. Cut mo yan. Bye-bye.